Kumusta? Maligayang pagdating sa Movie Recap Tagalog, ngayon ay titingnan natin ang isang dalawang libo at labinsyam horror thriller na pelikula na pinamagatang The Other Lamb. Nagsimula ang pelikula sa dalawang dalagang sinasela at tamar na nakaupo malapit sa isang talon. Tila nagkakaroon sila ng cordial time habang nakatutok ang tingin sa talon. Ang pelikula ay naglalarawan ng isang nakahiwalay na komunidad na halos lahat ay pinaninirahan ng mga babae ang komunidad ng mga kababaihan, ay pinamumunuan ng isang solong lalaki na naninirahan sa kanila at tila sinasamba nila siya. Tinutukoy nila siya bilang pastol. Tinatawag naman ng pastol ang mga babae bilang kanyang mga asawa, at ang mga bata ay kanyang mga anak na babae. Sa susunod na eksena ay makikita natin ang pastol at ang kanyang mga asawang naghahapunan, nang tapos na siyang kumain ay nagpasalamat siya sa kanyang mga asawa at mga anak na babae. Habang papunta ang pastol sa kanyang silid tulugan ay pumili siya ng isa sa kanyang mga asawang makakasama niya sa gabi. Kinaumagahan, ang pastol, ang kanyang mga asawa at mga anak na babae ay nagtitipon sa looban. Habang kinakausap sila ng pastol, tinitigan siya ni Stella. Mukhang gusto niya ito ng husto. Tinapos ng pastol ang kanyang sermon at sinabihan silang manalangin. Habang nananalangin sila sa kanya, inilublob niya ang kanyang mga kamay sa dugo ng isang inihain na tupa, at ipinahid ito sa mukha ng kanyang mga asawa at mga anak na babae. Ilang sandali pa, ay nakatayo na si Nastela at Tamar nang makita nila ang pastol mula sa malayo. Gusto ni Stella na mapag-isa kasama ang pastol kaya pinapunta niya si Tamar sa isang gawain. Habang naglalakad si Stella at ang pastol, tinutukso siya nito at sinabi sa kanya na kasing ganda niya ang kanyang ina. Marahan na sinabi ni Stella sa Pastol na ikwento sa kanya ang unang pagkakataon na nakita niya ang kanyang ina at ito ay lumilikha ng isang romantikong sandali sa pagitan nila. Saglit na binasag ng Pastol ang katahimikan at sinabi sa kanya na itirintas ang kanyang buhok sa pag-alis niya sa eksena. Sa sumunod na eksena, makikita natin ang isa sa mga asawang si Eloise na nagsasalaysay ng kanyang karanasan sa Pastol. Sinabi niya kay Stella at sa isa pang kapatid na babae ang tungkol sa maligaya at perpektong karanasan niya kasama ang Pastol. Mukhang hindi natutuwa si Stella dito, sinagot niya si Eloise ng malupit dahil kasing edad nila si Eloise. Pinagalitan ng iba pang mga kapatid na babae si Stella sa pakikipag-usap sa isang asawa sa ganoong paraan dahil nilinaw ng pastol na dapat igalang ng mga anak na babae ang kanilang mga asawa. Si Stella ay iniulat sa ibang asawa at ito ay kumikita sa kanya ng isang gawain. Ilang sandali pa ay nakita namin si Stella na papunta sa isang kubo. Sa kalsada, ang katawan ng isang patay na ibon na may mga uod na kumakain dito ay nakakuha ng kanyang pansin. Sa kubo na gawa sa kahoy, nakita namin ang dalawang magulo at hindi malusog na babae. Ito ang mga sinumpaang asawa. Tinutukoy sila ni Stella bilang marumi habang nakikipag-chat siya sa isa sa kanila. Pagkatapos ay binigyan niya sila ng pagkain at umalis. Nang gabing iyon ay binabantayan ni Stella ang kanyang mga nakababatang kapatid na babae habang sila ay natutulog. Tumingin siya sa bintana at nakita niya ang isa sa mga asawang pumapasok sa silid ng pastol. Sa susunod na eksena ay hinihimas ng mga asawang babae ang katawan ng pastol sa paraang naglalarawan sa kanilang pagsasagawa ng isang paraan ng paglilinis. Sinabi ng isa sa mga asawang babae na malapit nang dumating ang tupa sa ibang silid. Dalawang misis din ang naglilinis ng katawan ni Stella habang naghahanda itong makipagkita sa pastol. Sinabi ng mga asawa sa kanya ang mga salita upang ihanda siya pagkatapos ay nakita namin si Stella na nakahiga mag-isa sa bukid. Nakatulog siya saglit bago nagising sa ingay ng kordero. Tumayo siya at nakakita ng dumudugong tupa sa bingit ng kamatayan agad niyang tiningnan ang sarili at nalaman niyang dumudugo siya mula sa kanyang pribadong bahagi. Kinagabihan, nakita ni Stella na duguan pa rin siya kaya hindi siya makatulog. Tinanong siya ni Tamar kung ano ang nangyari sa mga tupa, ipinaliwanag ni Stella sa kanya na siya ay natutulog habang siya ay nasa bukid at pinatay ng ligaw na aso ang isa sa mga tupa, idinagdag pa niya na dinala siya ng mga asawa sa simbahan upang iulat sa pastol gayon paman, ay pinatawad siya. Sa isa pang eksena ay makikita natin si Stella nagising-nagising sa kama habang ang kanyang mga kapatid na babae ay natutulog at narinig niya ang sirena ng sasakyan ng pulis, kaya sumilip siya sa bintana at nakita ang pastor na nakikipag-usap sa isang pulis. Sinabi ng pulis sa pastol na kailangang lisanin ng komunidad ang lugar na kanilang tinitirhan sa ilang araw. Kinaumagahan, tinipon ng pastol ang kanyang mga asawa at mga anak na babae at ipinalam sa kanila ang malungkot na balita. Sinabi niya sa kanila na dapat silang umalis at tiyakin sa kanila na makakahanap sila ng bagong tahanan. Ang sumunod na eksena ay nagpapakita kay Stella na nakaupo mag-isa sa looban na nag-aalala siya na kailangan nilang iwan ang pastol na si Kesar at hinihikayat niya itong maging malakas habang umaasa ito sa kanya. Ang komunidad ay nagtitipon, kasama ang kanilang mga ari-arian, at kawan at sila ay naglakbay upang makahanap ng bagong tirahan. Naglalakad sila sa mga kabubatan at bundok na nagtatayo ng kanilang mga tolda para magpahinga sa gabi at umaalis sa umaga upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Nang gabing iyon si Stella ay nagkaroon ng bangungot na nakita niya ang kanyang sarili sa isang anyong tubig kasama ang dalawa pang kapatid na babae pagkatapos ay ang pastol ay pumatay ng isang tupa pagkatapos ay nakakita siya ng isang nabubulok na tupa at ang kanyang damit ay may mansa. Kinabukasan sa kanilang paglalakbay ay nakatagpo sila ng isang abandonadong bahay sa kagubatan, pumasok ang mga babae at tinitingnan ang bahay, ngunit sinabihan sila ng pastol na hindi sila maaaring manatili doon dahil ito ay isang sirang lugar na gawa ng mga sirang tao kaya itinayo nila ang kanilang tolda sa labas ng bahay. Sa gabi ay nakaupong mag-isa si Stella sa tabi ng apoy, itinuon niya ang kanyang tingin sa tolda ng pastol, at maya, maya ay pumasok siya sa bahay at tinitigan ang isang larawan sa dingding na tila nakakuha ng kanyang atensyon noong araw na iyon. Sa susunod na eksena ay nagsusuka at umuubo, si Stella ay tila masama ang pakiramdam. Sinuri niya ang dugo sa kanyang hita sa tent, at agad na sumigaw ang isa sa mga kapatid na babae na si Stella, ay hindi malinis. Mukhang mahangin ang gabi, kaya itinatayo nila ang kanilang tent, si Stella ay kasama sa mga sinumpang asawa. Nakahiwalay sila sa iba, tinanong ni Stella ang maldita na asawa tungkol sa kanyang kwento. Isinalaysay ng babae kay Stella na ang pastol ay nagbigay sa kanya ng kanyang biyaya sa simula ngunit ngayon ay inaangkin niya na pinarurusahan niya siya para sa kanyang walang kabuluhan. Tila hindi naniniwala si Stella sa babae, kaya sinabi sa kanya ng babae na ang biyaya ng pastol ay parang araw na maluwalhati, maganda. Sa una at pagkatapos ay nasusunog, pagkatapos ay sinabi niya kay Stella na hindi pa niya maintindihan ang babae, ay nagpatuloy sa pagsasabi kay Stella kung paano nagkaroon ng impeksyon ang kanyang ina pagkatapos niyang ipanganak siya, ngunit tumanggi ang pastol na dalhin siya sa ospital na sinasabing ito ay pagsubok sa kanyang pananampalataya. Pagkatapos ay nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay, sa pagkakataong ito ay naglalakad sila malapit sa kalsada. Nakita ng tatlong babaeng nagmamaneho ng kotse ang mga miyembro ng komunidad. Habang naglalakad sila sa ulan, ang isa sa mga babae ay ang doppelganger ni Stella sa kabilang dulo ay nakatingin si Stella sa umaandar na sasakyan habang tumutulo ang luha sa kanyang mga mata. Gabi na ngayon at naghahaponan sila, si Stella ay nakatingin sa tiyan Lois, isang buntis. Nakatingin din pabalik si Eloise kay Stella habang hinihimas ang kanyang tiyan. Hindi nagtagal pagkatapos makaupo si Stella, kasama ang isang sinumpang asawa. Tinanong siya ni Stella kung bakit nananatili pa rin ang sumpa. Sinagot niya si Stella na natatakot siyang umalis dahil matagal na siyang nandoon at hindi na niya alam kung sino siya. Sa isang bagong eksena ay makikita natin si Eloise na nahihirapan na nanganganak. Ang ibang mga asawa ay nagsabi sa kanya na ipanganak ang sanggol ngunit si Eloise ay nag-atubili na magkaroon ng isang sanggol sa lugar na iyon. Kalaunan ay ipinanganak ni Eloise ang sanggol gayon pa man siya ay namatay sa panahon ng kanyang cremation. Sinisisi ng isinumpang asawa ang pastol sa pagkamatay ni Eloise at tinawag siya sa tunay niyang pangalan na Michael. Ilang sandali pa ay napansin ni Stella na huminto sa paglalakbay ang isinumpang asawa kaya bumalik siya at tinanong siya kung bakit siya huminto. Ipinalam ng maldita na asawang babae na balak ng pastol na iwanan ang sanggol ni Eloise sa kagubatan dahil ito ay lalaki at maaari lamang magkaroon ng isang lalaki sa komunidad at ito ay ang pastor dahil dito ang isinumpang asawa ay nagpasya na alagaan ang sanggol nagpaalam siya kay Stella at naghiwalay na siya. Sa mga sumunod na eksena ay makikita natin na lahat ng babae ay pagod na sa paglalakad, pagod na pagod, nakaupo sa sahig na parang nawawalan na ng pag-asa. Pagkatapos ay sinabi ni Tamar sa kanila na may nakikita siya sa kabilang panig. Tila inis ang pahayag ni Tamar sa pastol na sinisigawan siya nito para pamunuan sila habang patuloy na hinahampas. Hindi natutuwa si Stella sa pastol sa brutal na gawang ito. Ilang sandali pa, sa wakas ay nakarating sila sa isang lambak na may anyong tubig na gumagalaw. Nagliwanag ang kanilang mga mukha na walang pag-asa, tinawag ng pastol ang lugar na Eden, at doon sila nanirahan. Hindi nagtagal, binabautismuhan ng pastol ang bawat isa sa kanila, nang si Stella na ay nagpasya siyang panatilihin ang kanyang ulo sa ilalim ng tubig ng matagal na naging dahilan upang siya ay halos malunod. Ang sumunod na eksena ay nagpapakita ng mga kapatid na babae na natutulog sa kanilang tolda. Gising pa si Stella at Tamar, pumunta ang pastol sa kanilang tolda, at tinawag si Stella na pumunta sa kanyang tolda. Pinayuhan siya ni Tamar na huwag pumunta, ngunit nagbingi-bingihan si Stella sa payo ni Tamar at pumunta siya sa tolda ng pastol. Sa tolda ng pastol, nakahiga si Stella sa kanyang kama, hinahaplos ng pastol ang katawan ni Stella na sinasabi sa kanya na maganda siya. Nauna siyang ipilit ang kanyang mga daliri kay Stella. Ang bibig niya ay pilit na ipinipilit sa kanya, dahil dito nainis ni Stella. Nakita niya ang isang pangitain ng kanyang mga kapatid na babae na pinatay ang pastol. Kinaumagahan, natuklasan ng magkapatid na babae na wala na ang lahat. Hinahanap nila sa kakahuyan at pagkatapos ay pumunta sa dalampasigan kung saan nakita nila ang pastol na nakaluhod kasama ang mga kasuotan ng mga asawa, ngunit ang mga asawa ay wala kahit saan. Sinabi ng pastol sa kanila na kailangan niyang tahakin ang landas na iyon para maging asawa ang mga anak na babae. Inanyayahan niya si Stella na tawagin siyang asawa, tumugon si Stella sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na hindi siya ang kanilang pastol at hindi niya gusto ang kanyang biyaya. Ang pahayag ni Stella ay kinainis ng pastol at sinampal niya ito. Nagalit ito kay Stella at gumanti ito ng sampal sa kanya. Sa huling eksena, natagpuan ng dalawang patrol officer ang walang buhay na katawan ng mga asawa sa Leshan. Pumunta ang dalawang opisyal sa kagubatan at nakita nila ang katawan ng pastol na nakatali sa pagitan ng dalawang puno na may sungay ng tupa sa ulo. Nagtatapos ang pelikula sa pagtitipon ng magkapatid kasama si Stella na may hawak na isang bata.